Hi guys! New day! New vlog! New challenges na punta! So, okay guys, before we mag-start, mag-shoutout sa mi og pinabdik. So, ako na, shoutout sa yung Stroll Bagdik sa St. Mary sa kanyang Movie 7 Incorporated. So, watch out sa mga barkada, Boy Nawatan, JP Pedras, TJ Nimelata, Jericho Galo, Kyle Peronino, Anthony Wangso, o kay Kuya Z. So, kung wala na shoutout, siguro next vlog na po. Before we mag-start, hangyo lang dyan, please. Sa mga wala pa nakasubscribe, subscribe na lang mo, please, Jud. Please na Jud, hangyo na mo. Okay, ang morning challenge karon kay... Ginagawa mo! Amang challenge kay Chubby Bunny Challenge, pero kay naka-quarantine man ta, ang among imon kay Home Quarantine Edition nga Chubby Bunny Challenge. So, ang among kanon karon kay kung saan lang nasa balay, morning nasa among balay. Wala may marshmallow man nung tama lang ni. Saan siya? Donut o cream bread. Ano siya? Basta, it's not on what you have, it's on what you do with what you have. What? Credits by Coach Mal. So, nakalimot ko, shoutout tayo kabalik sa nagtalapit sa kong buhok. Salamat. So, Ron, magsugod na mi. Pero ang mechanics kay... Siyempre, para dyan pang sa Chubby Bunny mechanics kabal na mga na. Then, ang among consequence kay... Basta, papala na ninyo karon pag... Kung ano, basta, umanan yung video. Kapag choy kayo mga consequence. Okay guys, magbato-bato picnic para kids sa'yo na magkaon. Papel, gunting, bato. Sana kaon guys. Guys, ako na. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Bawal yung baba mo. Hello. Meron ko duwan. Chubby Chubby Bunny. Nagpapit ko ang pilde. Ginagawa mo! Chubby Bunny. Sikit ng luas ba? Dua pa lang gani. Chubby Bunny. Cream bread na po. Chubby Bunny. Pila na? Bar? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Iwagkakan ko. Kaya pa. Kaya pa ba? Oh! Pila na mo. Duya ko eh. Chubby Bunny. Ginagawa mo! Ano na ko? Ano na? Oh! Oh! Kaya pa? Kaya pa? Kaya pala. Ikaw na. Chubby Bunny. Ikaw na. Hoy! Magkakat pa! Ngunang masurrender na ka kay Sultan di ka. Bahala ka niya. Ano do? Okay. Pang pila na eh? Pila na mo ha? 6. Ako pang 6 foot. 6 foot. Chubby Bunny. Wala pa lang. Wala ginakaon niya. Promise. Dagan pa kayo from doon na. Ginagawa mo! Wala na. Luwas. Hello? Seven. Pang 7. Chubby Bunny. Wow!
Nein! Sabi ba na? Sabi ko! Gago! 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 Good! Ginagawa mo. 11. It was at this moment that he knew he fucked up. Ha, so guys, daw ko tanado ni tubig bataan kay apit na suka. Ano ba ka? Nabungos ka biskan ganyan na pag-ugugurog. Kaya ko dito gusto. So guys, daog na punta. So review sa tayo review. Gusto man. Yun din ako ah. Ay 11 or 10? Hindi, no? 11 pero wala ko ng suka. Para. Ginagawa mo. Daog ko. Mga 8 pa lang tigalit. Hindi rin ako gusto alam mo bulok ko tayo. Ginagawa mo. So guys, di ba daog ko guys, wala siya kaya. So guys, ang overall score na to kay 2-3. Isa lamang. Ako eh. Lamang siya isa. Kaya, pinang ako madaog dapat igwanta ko na lang. Feel legit siya dyan. So, okay guys, ang consequence na mo kay mag-post siya sa Facebook o praise nga wala naman ni Claro oy. Then, kay dili man na mabalaan sa mga friends niya o mga subscribers nga friends niya sa Facebook nga nganong gi-post niya to kay kani nga video may 6 man ni siya gi-video na mo karon, may 6 man karon. Ma-upload na mo ni siya. I-upload na mo ni siya karon pero dili siya karon nga adlaw na kay schedule. Lahi nga vlog karon nga adlaw. So matingala ang mga kuan niya friends or insa pa dira nga nganong gi-post niya na then dili lang niya pansinon ang mga comment or unsa ba mga reactions. Basta mo ang consequence. Okay guys, salamat sa paglantaw. Nag-enjoy mo, nagkatawa mo nga ubo-ubo mo kinatawa. Kaya sa dalungan ninyong ngisi diya. So guys, salamat sa paglantaw. Basta don't forget to subscribe, like, comment, and share para updated mo sa sunod na mga video. So okay guys, stay home, Stay safe. God bless, and